Ayun. Okay, good morning everyone. Sa lahat ko ng estudyante, dito lang muna po ang TG Doris, TG Olsen, Star Class. Ayan. Yan po ang aking anak, grade 7. Hinanap ko ang kanyang mga idol, mga sir. Good morning mga idol, mga sir. Dito po ako sa National Suporta National High School at nag-enroll ng aking anak ng grade 7 at grade 10. Sobrang dami niya lang. Okay, announcement 7 Parade, 7 Bago, 7 Anak, 7 Kalbo. Dito na kayo lahat sa unahan. Okay, yung advisor mismo ang mag-assist sa estudyante para madali ito makuha. Sa lahat po ng advisors na pinanggit ko dito na sa baba para i-assist ko niya ang estudyante ninyo. So para masanay na kayo sa linya ninyo sa kulang ngayon hanggang matapos ang taon. Kabayan. Iniibig ko ang Pilipinas. Aking lupa sinilaran. Lahat ng aking lahi. Tinutulog ako at tinutulungan upang maging malakas, masipag, at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamayang makabayan. Naglilingkod, nag-aaral, at nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Suporta National School, knowledge ng idol, knowledge sa May nakaputos sa i-claim na lang po kung sinisay ang nawawalaan or may nahuhugan na wala. ano ka lang? Para po, mamaya, diretso na po kayo sa klase ng visual advisor. Ay, ilan po na? So, very good. So, ngayon po, natawagin po muna yung under sa klase ng Girl Fan. So, SPA 7.